Oh, ito, nandito po tayo kay Mother Dear. Siyempre, mangungulit tayo, ama. Oh, anong pinamili mo? Nakikita mo ito yung makakaya. Ito, madang ako. Ano lulutuin mo? Torta. Kailan? Ngayon. Ba? Binigyan kitang ito. Inihaw na ito. Iniyaw ito. Yung apo, gusto yung torta. Ay, si Lola Mel, anong binili? Ano yung Lola Mel? Ba? Ano lulutuin mo? Mukhang hindi magkakabarkada ang binili mo. May kulabasa, may saging, ano yan? Ha? Pagsama. Ano ito? Una kaya ang karton may kebrod ka mang? Wala. Hindi Ito niya. naman, mapili to. Huwag kang kukontra. Pag ayaw niya, huwag kang kukontra. Kontrabida ka. Yung nari ang pinikula yan at hindi kasi kontra. Oh. Ay, niya, giniling. O, lutuin mo, dyan ang kakain. Yung parisan natin yung inihaw na, ito, tsaka torta. O, gustong-gusto ko yan. Ano maretang itong binili mo? 4. O, saan ka pa? Bigyan mong isa. Ay, gusto mo yung ito, ha? Inihaw na ito. Iyo. O, Teka, bigyan mo. Bigyan mo. Bibigyan kita. Basta huwag kang kukontra kay Daramel. No, Dar, kumukontra. Teka, kukunin. Ay, ito yung sa akin, oh. Uusog muna natin itong lamesa. Pakakainin ko yung manok ko. Sulitan mo. Mo, Dar, na yung paa mo. Hindi ko mabuksan yung ano. Ay, pabang mahalatan nito. Kaya ang kanil ko sa akin. Hali, ay bantente, Dar. Oh, si Dara, oh. Si Dara. Kumain ka na, Dar? Hindi pa? Oh, hindi ka pa ba na sa akin? Ang dami ang karaanan naman. Amaga pa. Pero manyaman yung buko Diyos ko. Anong lasa? Wala sang Edmond. Pero masarap, hindi. Ha? Masarap. Oh. Siya sa yan. Hindi, ayaw mo. Umaga, kakainin mo na yan? Masulting na rin. Ba, Dara, hindi sasatsin dyan mo. Pagkaroon naman mga sa akin, Dara. Kaya lang gusto ko, inutin ang bumari sa tubig. Ito po, bumili ako ng hito. 2 kilo. Yung isa, sa'yo. Tingnan mo nga. Oh. Halo ko ng tambe. Oh, siyempre. Pali mo na lang. Mahal ko to. Oh, tingnan mo. Hello? Oh, saan ka pa? Kay Edmond ka na. Hindi kaya kong meling metro. Bigay mo yung isa. Inipikay niyo. Alam mo na, pag bumili ako, Wala po rin ito, 2 kilo, 1 kilo sa'yo. Oh, alam, thank you. Thank you. Thank you, ba? Bali, inibuntok na ba? Yung ulo, hindi pwedeng katawan lang. Kailangan kumpleto eh ka naman, Ben. Biya kaya warin nga lang buntok wala nang boy. Water. Oh. Oh. Tingnan mo Ito na. yung sa akin, oh. Pakita natin yung sa'yo. Ito Oh. yung sa akin, oh. Painit mo, tapos torta. Oh. Torta. Ang daming blessing. Blessing, oh, yung gek kayo, Almusal. Ben. Oh, sa kanya. Haliko? Mga kutsinet ko, Ben.